Kumusta? Nagsimula ng ano? Ayos ka na? Ayaw ka ba na? Try lang ako, try. Wala pa eh. Ha? Tunatawag. Try lang ako, try. Hindi na mababalik. Hindi na ako balik. Hindi na babalik. Hindi mo gusto sa boso bro. May nakapagpunti sa gitna. Tatlo yata. Hindi nakapagpunti sa gitna. Double go. Parang pwet lang. Tela na. Diba yun? Wala naman magkasasaya. Pag napasa ako, libre na ulan mo. Bagong kupit si Eva. Naubos mo yung mga antray. Nakapaka Yung isa na lang. Yung isa na lang hindi pa nadadali yung kulay bardet. Ang isang bilo. Hindi yung kanina yung light. Okay, no? Muya na muya. Hindi na binigay. Meron to na. Galing dyan, oo, yung kanina. Ito ba? Meron dito. Hindi pala amin. Hindi siya makapag-kwentuhan eh. Nakapata. Malakas ang komentaryo. Doon kayo sa isip.
Carpal gloves? No. There is stuck in the system. Oh, mas madali ka pa. Oh my God. So you have to give the Ellison number. Uy, Oh meron my- kang lino. Ilang ka na? Abuti ka nga, tinanggap ka pa nila eh. Okay. Send me the team Ellison number Carpal, okay? Okay. Okay, magagaling yung sumakit ng ganyan. Okay. Ano daw? Wala na. May Ellison Carpal. No, nag-NCP dun sa group natin. Anak mo, balas. Palitan ko na lang. Yum. Latex lang naman ang meron. One at a time, ha? One at a time. Yes. Greg, Ano daw sabi niya? Hindi ko maintindihan. Okay. meeting it. Hindi ko maintindihan. No problem, man. Ano yung sinasabi niya? Ewan ko, usap ko siya, may isang okay na ako. Yes! Yes! Kaya kinakapitan ko si... Right now, I'm not doing it. If I remember, I will use. No, I remember. Yeah, that's the problem, Anjum. I remember only this is there is. Yeah. Naku, Anjum, mag-release ka na. Yeah. But then sometimes, if I remember, I will release some. So it's the quantity there is lesser because when I remember, I release some. Yeah. If I remember, I will release. Yeah. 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 Kita mo, si Ipi nga, minsan hindi na naalala at kuha din sa stock eh. Yung stock eh. Minsan nakakalimutan ko rin. Oo nga. Bakit ba? Naalala ko lang kapag walang stock. Hindi, ang ginagawa ko naman doon, Papalitan. Kapag naalala ko, nagre-release ako ng stock. Dinadamihan ko yung ano. Kaso marami sa labas eh. Kailangan doon pa kasi naka-research ako na kailangan ko bitin yun. Mag-release na lang si Anjum ng certain quantity. Pamalit. Ayaw naman nila na isama dun. O, kasi baka makita nung food service marami eh. Ang sabi ko, patay ka. O, kaya ano. Yeah, 9 minutes. Madam, ano sabi doon ni ano? Yung sa services, 14 ba kahit? Kasi nakain ng ano, ng heavy, 45 yun. Kasi sa services mamaya yung invoice number ha? Ano nang ating mo? Ha? Ano nang ating ito? Ibe? Hindi, bida. Ay, ano pala? Ay, may strip sales ako dito.
sabi ko ba? Tagal. Kahit hindi ka pa tutulogin, pagka matutulog. Mahirap na eh. Oo. Sa gabi. Mas mahirap sa gabi. Minsan kapag nasa bahay, hindi mo ganito. Iba lang yung ano ng hangin dito. Oh. Yung kawalan ng lugar. Wala, tawanan ko si Benny. Ano yung gagawa ko? Aning. Cancel na ako na. May sabi. Hello. Ano yung rating? Wala na kong rating.
Tara, Calvi. Sanitize mo muna yan. Nandok naman. Ayan. Mali lang. Tatapusin ko to. Basta makaya ko. Ngayon? Ay, no. Hanggang sa ala. Ah, meron na? Kasi lagi siya yung nagawa, wala lamang yung Bakit talaga naman eh. Dito. Ano na ng panlasa, ng pagdinig, may memory, ay mga review. Wala tayo. Nasa mo yung cutter? Ano ba Wala pag na. Wala ang barat. Ito mo yung cutter ka. Kaya takot sa cutter yun, kaya tinatago yung cutter eh. Baka mahiwa yung sarili.